Hello po, magandang gabi. Huwag kang maniwala dyan, di ka na mahal talaga. Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya. Iiwanan ka lang yan, mag-ingat ka. Dagdag ka lamang sa milyong-milyong babae niya. Akin ka naman, iingatan ko ang puso mo. Akin ka naman, wala nang hihigit pa sa'yo. Kamusta po? Maraming salamat. Thank you sa pagpunta ngayon. Kahit medyo maulan tayo, sana nag-enjoy kayo. Di naman ako pundero, katulad ng ibang tao. Ang totoo ay pag nandyan ka, ito nabubulong pa nga ako. Parang isang dila niya, ingat ka. Dahan-dahan ka lang, baka pati kayo biktima. Huwag naman sana, akin ka naman. Iingatan ko ang puso mo. Akin ka naman, wala nang hihigit pa sa'yo. Di naman sasisiraan ko ang pangit mo yan. Huwag ka dapat sa'kin magtungka, hindi kita pababayaan. Akin ka lang, iingatan ko ang puso mo. Akin ka lang, wala nang hihigit pa sa'yo. Akin ka lang, niligaya ka sa pag-ibig ko. Akin ka lang, wala nang hihigit pa sa'yo. Kamusta po yung mga nasa likod? Thank you! Thank you so much! Maraming Yan. Tanungin ko muna, anong name mo? Stephanie, ilang taon na si Stephanie? 15. Nanonood ka ba ng Startup PH? Ba't minsan lang? Ano ko naman yan? Pinapatulog na ng nanay. Sige. Ayan, pahag tayo. Pero okay lang ba? Kakantahan muna kita. Okay lang, kasamahan mo muna ako dito sa stage. Sige, music please. Alam mo ba itong kanta? Bakit bigla ka lang naiwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit bigla na lang naghanap? Tumitigil sa pag-ibig, pag-ibig ko nakakapagtulan ng ilong na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos.
Thank you, Stephanie. Salamat. Thank you. Bakit biglang pinapalik pagsasamahan di na nawagi? Okay ba kayo? Hello po. Nagkaroon ng katapusan. Yung mga nasa likod, kamusta? Kita ko kayo dyan, ha? Ayun po, isang dito rin. Hello po, magandang gabi. Maraming salamat. Sabayan niyo ako. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Oh, let's go, sabay-sabay tayo. Tulad ng mundong hindi sa pag-ikot, pag-ibig di mapapago. Tulad ng ilog na hindi sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Thank you sa Simply Album Davao. Maraming salamat. And thank you to Brisa Moldang. Salamat po. Tulad ng ilong na hindi tumitigil sa ibig di mapapagod. Tulad ng ilong na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di mapapagod. Hindi ko mabasa eh. Thank you po. Pag-ibig di matatapos. Thank you po. Maraming salamat. Thank you. And salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Startup PH. Thank you so much. Thank you.